Ganyan ba ito? Sigaro po manong hindi ko ito dati. Sigaro po mas nakalanga. Tapos nila sigaro. Ito pag sa lugar pa niyo. Laro sa parang bulot. Ito ko nalarin pantay di ba? Yan sa pinagbibig ng pantayan taga. Pantayan taga. Pag may dulog ka sa may itaas, pantayan taga. Minta ko mo. Kung manalo ka ng taga. Kung pantayan. Pagkahin mo taga. Dahil dyan sa kumon. Magkita na lang yan. Eh, no, talagang ano, kamu nga po, pantayan taga kung mo dyan ka. Pantayan taga. Kasi wala kang ilaw. Para kulang pa kami. Yung video mo sa kanya, yung video, magiging ko pala.
Lumo pa naman ako.
Unang oras pa ito kami Patente ng may isang kapangko.
So, dito pa rin. Parang dito pa rin. Pero dito pa pa. So, yun. Sabi ko pala, mag-iba ko dito. Kaya, dito pa ako mag-iba. Parang kapit sa kain. Dito lang kung dito, mga apat na hindi yan dahil. Dito rin, kung dito na sila. Dahil ako. Ito ba naman ako, pinapinang puti, ako lang ang puti. Dito man, gabos duman, tinawag ko na, gabos duman sa lupa. Diba, kung gabos duman, Kulang pa ba kayo yelo? Uy, na din! nilulubot ko na. So, pwede na yung nilulubot. Masulitan. Una, dali, akal nila naman. Una. Una, dali nila. Okay na kuya. Sige, hindi. Yung, yung ano sa bukas, kinuha. May kinuha. Ang pangalan nila, Daniel. Ha?
Saya menyampaikan
Ngunit
mo kayo, be? Dito? Ako ba makuha? Ha? Ako ba makuha mga alas ng be? 11? Oo. Ano ko daw? Ah, kaya Wala ba? Dati pa rin ba? kaya ano? Oo. Ano pa rin? Dati pa rin ba? Pwede. Hindi lang. Hindi ka na. Ilang oras ka? Kailan?
bumabag na lang dito. Yan, yan. Ay, makikita ko. Sino ba pala po? Sino ba pala po? Wala ka naman talaga. Kapag man sa labas, kapag man sa labas, gumantay din. Kung saan dyan, buda-ulan ng bulong ba ganin? Talit, duwa lang kagalan sila. Pero pag lingawan sa kamati, Meron na namin eh. out ka na. Kahit lang din. Gawa na mo ba yung ano? Ako ang dito.
Kailan ka magbilang pa kayo?
May karang ko sa pan. Karang ko sa pan. Sa court. Sa court. Ito na lang ko sa pan. Ito pero, sa internet ko to, yan ba? Then peso, ang karang ako sa pan.
No, sige. Ewan ko.
2 minutes na ka. Uy, mali.
Pagkaba sa ulo ang mga pula. Kami ay nag-aaral sa atin at siya ko. Yan, ikaw. Sabi niya, ito ba nga ba? Hindi pa kami mamatay. Isip na. Inyo. Full video. Sa to. Pwede yan. Tatlo. Hindi, isa na kami yun dito. Ano, patag. Sabi naman naman ito. Wednesday.
Nene, nakakasama sa ano.
15 na naman. Ano, may sarap ito po ang sarap eh. Dapat naman. Kung meron ko lang ang harap ng ito. Yung pagkatapos na ka. Ay, sarap kayo. Oh. Sabi ko, may katulad mo. Pinasama dito mo pala. Mahalang ba, no? Pagdara ko na. Wala. 160 na. Nasaan mo raw ulit dito? Ano gusto mo po nito? Pero ano mabilis na mga kapatid dito? Sinabihan mo na? Yan lang kita maluto sa loob ka. Pupunan ka lang. Inanong sa kita mo yan, ano pa lang si Bulauta. May nagsisara bigyan dyan. Oo, kaya yan, kinagano na ano? Kaya yan, kinagano na sa kubo-kubo ko yan. Kinahali na. Tapos si Bulog, kinahali na yan. Hindi kita ko sila, kaya itong part, kaya yan, kinulog ko lang siya. Ayun, madaragan na dyan ang buhay. Ito, bulog mo yung tapos yan ako sa kung ano mo na dito na nag-bulog. Sino ka ba nagulong pa ang CCTV ka? Tulog. Sa Manila, nakulong na lang. Nagyak ko na. Siguro dito sa loob. Wow, masibayo. Kaya may mic receiver. Pag nag-kill expire. Kailan mo ba? Tapos may kulit ka pa na. Siyempre, parang nakaroon din mo. Oo, wala akong makawa. Libre ka ba makawa? Ay, libre, mas hindi ako makawa. Ay, libre ka ba makawa? Wala naman pala ito. Pag nagkamot na nga, isubuha ko sa may Ano mo na dapat may clue na dyan? tawa ko. Ano mo lang, Nini? Ilang ka-date? May patulog pa? Siya! Hello?
So, libre ka mga pwede o ganito. Di ba, mo na ba ito? Kaya natalan ako. Kung may kamong bukas kamot, Hindi. Hindi. Ay, pula. ultra, sa taas. Maski na. Dito. Dito, sir. Oo, bakit? Nagalit ka, oh. Oh, sino araw sa iyo? Wala ko na po. Ano ka? Maguntingin ko eh. Kaya ko, Jay, na ko. Patay ka may ano ka? May kulma ka? Kaya ko, sinanapin. Hello. Buka ka na milyon. Binamal ko kayo iyan na naruga. Hindi ko ito araw. Sorry. Putik-putik ang dala ito. Putik na ka lang. Putik ito para magano kasi. Ba't ka naman mo sa Azay, buwang ka? Sabi mo, Azay, para na ako, bilyon, lupa. Milyon. Baka naman ka. Sabi nagkakarubak itong lalaki. Kasi, Nag-ibig pag si ano, si Tantan, Oo. Diba? Diba ni Mayro ba? saka may kaut pala itong binibong. Discount. Anong kawat? Discount. Discount. Kung babaan ka sa ano, sa yung mga hindi, babaan ka dyan sa home, mga yak, mga singko. Yung mga datan na 3, isa na. Ang tiglimlim ko, dako lang siyang roba. Nga eh. Pag may nagibo ang, Inibuwan siya, te. Inibuwan ko. Tapos sa kalok ka. Hindi mo ready kung ako nabigay At ikarap ko ba sa BGR, pag may nagibo ang kawa, tapos may nagiba ka ng parang alduman, kapag nga alduman, mapapasain mo, Oo. Lalaki. okay, as in, dahil baga, ang kawat niya baga daon, baga nag doon na nate. Kapag nga duman na ano, na ano, lubak doon. Kaya din na, mahilig mo ang ngunit hindi. Kina, ayun eh. Hindi na ka nagbuhog. Ay, wawa, alam dito. Bakit ba? Man, Sige ako. nagbawag ko masala si Kay. What? Tapos ko sa nagbabaldi na ini. Nagbawag ko, Uyan na dyan na baturan. hindi ako makawan. Ta! Wala mo, di anong oras na? Anong oras na? Te, pagdaluan tayo. 10:29. Bali, Ano? bali ka. Nakapalit siya ako sa bowl. Ganyan, di. Siya pa niya ako. Sinama itong buhon. Hindi. Ta, libre na ako ta. Ito naman nagkakawag din na. Libre. Ako ba ganito ka? Kung baga ako hindi libre ka, Libre ka talaga. ay, Eh, wala ako sa ta. visit to, sa 50 pesos and 300 minutes. Nagbaho na ako ta. Hindi na nagpalakawan. Wala pa yun, nagpapagalo sa pag-bukitiran. Nagbibigo na ako naman. Ang Oo, ayan, bigo na mga naman. nagkakawa. Hindi na ako naman nagkakawan. Tigbabakan ko na sa Reda Ultra. Sabi na, Ay, Pin, pula. Pilipin. Pagkamutsyo. Nilandalan ko lamang. Mag-natin hindi kami nagbibirindan. DJ, tama kayo dyan, tara. Pokemon. Naman kapit na nagbibirin. Oh, mahilig mo. Ito, ganyan din ang bumirindan. Sige, bisa daw. Lumirin din ang sige. Ika. So, yun. Oh, di ba? Di ba?
Parehas ka mo, galit-galit. Kung pamawan mo, tig-internet mo. Are you sure about Siya, that? iyo man yan. Siya. Ako? Oo. Ako ka? Tapos ako yun, nakaimatay naman ako makakomputer na pamawang ko, pero may pansin ang pamawang ko. Ako bagat sa akin, ako sa Manila. Manila, nanilagyan ko Gigi. Ito ba? Sa pagdaan. Nice, yo. Ano? Mga yo. Ito, hindi mo naman ako. Yun. Yun ang mami ko. Bumabad yun na piya ako. Kaya lang din sa kanila ganun. Hindi niya magano na kayo. Ito, ipit kami. Ano? Just long is battery long. Ano yung mga noon ba to? Ihanda mo sa kawan. Yung mga nakakatay strong is water ganun do. Yung pagdami ka. Tao, kung gusto nito. Ya, iba ako kayo. Pati may tao. Pati ni Sideo. Bukan ba naman? Uy, yung tao. Yun yung SG, kaya ma, kaya yung basuka. Yan sa kagulang ka. Matigbigan na tangan ni Wala madigin na yung maribo. Wala alis. Aling ka. Aling para sa kaibigan mo. Kaya ko pipirang yung dati ako. Ikaw, si Kasalintang Bayode, ang nagtawad. Ano man sa kuya matinig? Tao, tao. Hindi mo kasi yung magano. Ta! Kung kayo ka, lumadaga, kanisa ka. Ano? Alin ka? Ang makuha ayam. Lumadaga, kanisa ka. Long! Hoy, sige, lapit ka. Tinda ako. Tinda ako. Pero, ba't ka natin sa amin? Tinda ako.
Napakalapawang na kami kuya. Dito ang ano po yung dagura, no? May kailan ha? What? Eh, wala na eh. Pwede no? Oo, may hindi ko na ako ako magdala niya. Ano, kinako ni ko dyan sa pambakalpan. Ano, ang tindahan dyan? Kinalaman mo na si Pinaman mo na ulit na kapatid ko na nagpa